Tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 nakabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo da sayang kabwasan. Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaya bamad si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes, Petsa 18 at bulan na Agosto 2025.
Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Bangkay na minor de edad yabi arumog jada Tundaligan syudad na Dagupan binirber na inaton niya suspect person with interest. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 64 anyos si laki binubugbog tan pinagpag na tubo imbati kay patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Lapod agtoy matindi at court hearing laki inaristo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad balita da nasyonal kuha inggangan at fraud audit ni Paakar at flood control project Jad Bulacan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Governor Umali akalwit na ombudsman. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. South African abuking at 47.6 million yashabu Jad Ninoy Aquino International Airport. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Defense team ng Duterte mampiparad ICC hearing. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Mandatory drug test Jad Senado kinaro ng Senador Soto at akinan Senate President Chis Escudero. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyara detali at balita lokal. Minor de edad ya BE arumog ya angga pulay solongto tan angga pulay bilayto Jad Tundaligan at syudad na Dagupan at oras na alas 5:56 na kabuasan. Yan na emano sa abitlan na bangkaya na minor de edad JB na saray san live-in partner. Saray kabiyangan na pulis Dagupan tan na Jad pan asiste na Dr. Samuel Adam Manawat City Health Office Medical Officer. Yan si katosonan gawa tan ng responded tampol yung pasabing report na saray barangay official na barangay Bunawang Gaset da syudad na Dagupan ni Paakar at anang nangya bangkay na ugaw. Sa may bangkay suwa anang nan Mrs. Erlinda Servida Desierdo 46 anyos sa dishwasher tan sa may live-in partner to niyan si Joseph Arias Ramos 35 anyos, delivery boy, residente ra na barangay Bunuan, Gaset at syudad na Dagupan. Uno nga dasaray san live-in partner nan si karay unlan na mga lana sira at dayat anang nang daso ugaw iya BE yang gapoy salungtot iya kawas tan na walay katagiton na 4-5 tan nayarin na manidad na walore anggad sampuran na taon kanyang tampol danin tawag at dasaray barangay officials. Sayan kaso so wala na ginawa so follow-up investigation na scene of crime operatives o SUCO dyan sa ginawa na follow-up na Dagupan City Police yain tawag kada amin niya police station at luyag na Pangasinan ni Paakar at sa ito nababalang niya ugaw yabi dyan da sa balay na Asinggan walay na ikurit yan nababalang niya ugaw iyabi kanyang tampol iran ng responde dyan syudad na Dagupan tana positibong binerber na ina na biktima so abitlan bangkay uno nga dasare barangay Tanod abayaglan na walay akaparada yaan ang nanda ng puti na Fortuner at Bangosville jada Tundaligan tan na imaludan walay duwaran agakabat niya totoo iwala luluganan na nasinggarandara niya. So abitlan na Fortuner at biglan imalis iray suspect bangbalat abya verso plaka na Fortuner tansaya so wala na biniripika
the Land Transportation Office. Akabatan niya sa may luluganan so nirintaan na the rent a car kanyan tampol ya inalas nasare kabyangan na dagupang pulis o nila so sa may bitlan rent a car ya demandaan ng so identification card na sa may nanrinta na Fortuner. Umpapaway sa may suspect so dati nasawa na ina na biktima dyan sa investigasyon na pulis. Akapansyan so atong na biktima lapod ibabaga na suspect ya agtuanak kuno sa biktima kaya rin na si Katoso sa may nampasilong at DNA test bang balat ang gapoy ni paninagtong dokumento. Pinultot na suspect so sustento at biktima kanya nang isigap na kaso so ina na biktima laban at suspect. Unog na investigasyon na pulis sa red warrant suspect so ibabagan na aresto mula na saray taklay na uloy. Balitad Kabuasan dyan Radyo Pangasinan. Bigitaw niya manamot-amot talapod kason illegal iya droga singkat na taklay na uloy. Siningkat na saraya ang panulop yung pwersa na Santa Maria Police tan na San Mateo Isabela Police Provincial Office sa PRO2 so 44 anyos siya laki. Si katoy siningkata panamaglay na warrant of arrest yung paksib na korte. Kinabat so nareston sa suspect nga ranton na Carlito Gregorio Almiron. Si katoy siningkat na taklay no uloy. Base warrant of arrest yung paksib na korte insungga na section 11 tan 12. Article 2 jada silong na Republic Act 9165 tan wala da criminal case number 19-10935 tan 19-10936 ya wala pizza to November 21, 2023 lapod si katoy sinintinsyaan na Korte de Sabila sa may suspect sa wala da kustodiya na Santa Maria Police Station. Balitad Kabuasan dyan Radyo Pangasinan. 38 anyos siya laki inaresto at agto matindi at court hearing. Kantidad na 2,000 na pisos so yung inggitarya piyansa na 38 anyos. Ya laki si Katoso siningkat na taklay no uloy at oras na alas 6:08 ng ngaram dyan barangay Gubel Valley na sa Nasinto Pangasinan. Sa may suspect so kinabati nga ranton na Raymond Bautista Villanueva si katoy siningkat based bench warrant of arrest ya walay pizza to na Agosto 11, 2025 makalanura da kaso ninsunggan na Article 318 contrary to Article 318 paragraph 1 na revised penal code ya inamandaan na Republic Act 10951 o illegal possession of firearms and ammunition ya wala da silong na criminal case number 57774 sa may nareston suspect so nawit jad police station for proper disposition. Balitad Kabuasan dyan Radyo Pangasinan. Nandiyan na linawaso sa 64 anyos ya laki kaya rin si katoy pinagpag oras na alas 8 na labi ya agawa dya barangay Diaz Bali na Bautista Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Fredo Domingo Malibong, residente na bitlang lugar. Si katoy batik dya dapat ambalan kaya rin pinagpag na patiran na katao ya kinabat ignaran niya Joseph Flores Anastasio wala da sustonidad. Residente na barangay Diaz, Teresita Flores Anastasio walang sustonidad. Alfredo Tagulaw Anastasio walang sustonidad. Noel Flores Anastasio walang sustonidad. Tan Albert Eliura Flores wala matad sustonidad. Saray residente na bitla na lugar. Yung ginawa investigasyon na pulis sa may biktimatan sa may kasaminto to niya ya kinabatag nga ranton na Flor de Lisa Lopez Ramos 49 anyos walad loob na abong nan walay naringaldan maksilya tupak jada mismo na bubong na abong dara niya nan pimawaya so biktima tan sa may kasaminto to niya na imada dara niya
So manangaran na Joseph Flores Anastasio, wala susunodad, residente na Bitlan na barangay. Ya si katuso wala ada singgar na abong nasaray biktima. Sa biktima tansami kasaminto to niya, so limad abong ng Joseph yan na tiputan ni paakar ading kagawa bang balat agto. O agto namin, so abitlan na ginawa ton impantupa kadabong. Nabutan ni Raya mani inuman na alak. Kadabong na Joseph. Bang balat pinantutulungan na subbiktima. Tampinagpag na tubo. Singigan na sama ingkandian to na linawa. Tan si katuyong batik Bayambang District Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan na rin katubukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapat kadasari balitad nasyonal. Wadyan ni Repiga Rampay Mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin alas 6:22 na po ng umaga, 6:22. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Hinatulang guilty ng Office of the Ombudsman sa kasong katiwalian si Nueva Ecija Governor Aurelio Umali bunsod ng irregular na pag-issue nito ng 205 quarry permits na walang Environmental Compliance Certificate o ECC mula sa Department of Environment and Natural Resources noong 2014 hanggang 2016. Sa desisyon ng Ombudsman, si Umali ay napatunayang lumabag sa Section 25 ng Republic Act 6770 at OMB Act of 1989 at Section 10 Rule 3 ng Administrative Order No. 7 ng Rules of Procedure ng Graft Court, kaya sinuspende ng 1 taon na walang suweldo. Ang kaso ay nagugat sa isinampang reklamo ni Roberto Duldulao sa Ombudsman kung saan ibinunyag nito ang paghokus-pokus umano ni Umali sa 205 commercial sands and gravels permits na ibinibigay sa mga hindi kwalipikadong haulers at walang ECC mula sa Mines and Geosciences Bureau ng DENR. Ang hatol kay Umali ay base sa rekomendasyon na isinumite ni Graft Investigation Prosecution Officer 3 Lailani Tagulaw Marquez sa opisina ni Assistant Ombudsman Pilaritan Lapitan at inaprobahan naman ni Ombudsman Samuel Martirez sa pamamagitan ni Deputy Ombudsman Dante Vargas. Iginit din ng Ombudsman na sumablay din ang provincial government sa pamumuno ni Umali na mag-remit ng tamang koleksyon para sa nakukuhang buwis sa quarry. Hindi anya katanggap-tanggap ang idineklarang quarry collection ng Kapitolyo sa Nueva Ecija noong 2014 hanggang 2016. Lumalabas din sa ulat ng COA na kulelat sa quarry collection ang Nueva Ecija na umaabot lamang sa 400,000 pesos ang idineklarang kita noong 2022 at nasa 1 million lamang
ang kinita ng 2023. Malayong malayo umano ito sa projection ng paniningil ng buwis sa kuwari. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, timbog ang isang South African national matapos na makuhanan ng 47.6 million pesos na halaga ng shabu sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 nitong Sabado, August 16. Ang suspect na si alias Anthony, 43 years old, ay dumating sa NAIA dakong alas 7:30 ng gabi sakay ng Cathay Airways Flight CX748 mula sa Hong Kong. Batay sa inisyal na ulat ng Philippine National Police Drug Enforcement Group o PDEG, nasabat ang higit kumulang 7,000 na gramo ng shabu. Nasa kustodiya naman ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA laboratory service ang nasabing illegal na droga para sa qualitative at quantitative examination at disposition. Naharap naman ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, formal na hiniling ni Senate Minority Leader Tito Soto III kay Senate President Francis Chis Escudero na magpatupad ng mandatory drug test sa Senado matapos ang umano'y paggamit ng marijuana ng isang staff. Matitiyak din anya ang magpapanatili ng moral, kahusayan, integridad na dapat makita sa mga nagseserbisyo sa gobyerno. Ayon kay Soto, noong siya ang Senate President noong 18th Congress, nagpatupad siya ng random drug testing upang matiyak na drug-free ang Senado. Nauna nang iniutos ni Escudero ang investigasyon sa umano'y paggamit ng marijuana ng isang staff ni Senator Robin Padilla. Pinangalanan ng Senate of the Sergeant at Arms ang dating aktres na si Nadia Montenegro na ayon sa isang staff ni Senator Panfilo Lacson ay siyang nasa ladies room nung nangamoy marijuana umano sa lugar. Maring itinanggi ni Montenegro ang akusasyon, bagaman at aminado siyang may dalang vape sa kanyang bag. Nakalib of absence si Montenegro habang nagsasagawa ng investigasyon ang tanggapan ni Padilla. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, naghahanda na ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa pagdinig sa susunod na buwan sa International Criminal Court o ICC ayon kay Vice President Sara Duterte. Muling harap si Duterte sa ICC Pre-Trial Chamber 1 para sa confirmation of charges hearing na sisimulan sa September 23 kaugnay sa kasong crime against humanity. Bukod pa rito, panibagong ipapile na dokumento sa ICC na pinaghahandaan na rin ng defense team na hindi na idinitalye ni Vice President Sara. Sinabi niya rin sa speech na may nauna silang inihaing apela kaugnay sa kinekwestiyong jurisdiction ng ICC na nais ng interim release ng kaniyang ama. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ipinag-uutos ng Commission on Audit ang pagsasagawa ng audit sa flood control project sa Bulacan bilang bahagi ng hakbang ng pambansang gobyerno na panagutin ang mga responsable sa mga pumalpak na proyekto kontra baha sa iba't ibang panig ng bansa. Ang utos ay nagmula kay COA Chairperson Gamaliel Cordoba bilang pagsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na imbisigahan ang umano'y irregularidad sa flood control program ng pamahalaan. Sa memorandum na inalabas, binigyang diin ni Cordoba na dahil sa seryosong isyong bilanggit ng Pangulo hinggil sa pagpapatupad ng mga proyektong ito, partikular na sa Bulacan, ang fraud audit ay isang agarang pangangailangan. Sakop ng audit ang mga proyekto ng DPWH sa Bulacan na madalas bahain
kung saan umaabot sa 44 billion pesos ang inilaan ng gobyerno, ang pinakamalaking tipak sa buong Region 3 o 45% ng kabuuang pondo. Sa kabuuan, nakatanggap ang Central Luzon ng 98 billion pesos mula July 1, 2022 hanggang May 30, 2025. Katumbas ng 18% sa kabuuang 548 billion pesos na pondo para sa flood control project sa buong bansa. Iniutos din ni Cordoba ang lahat ng supervising auditor at audit team na leader sa mga DPWH District Engineering Office na agad isumite sa ang lahat ng kaugnay na dokumento para sa pagsasagawa ng fraud audit. Sa pagbisita ng Pangulo sa Kalumpit, Bulacan, nakita niya mismo ang isang proyekto sa ilog na idineklarang tapos na ngunit hindi pa pala kumpleto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:35 nakabuasan. May patuloy na programa maabig ya kabuasan Pangasinan. Siyempre, inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteriol Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes sa Petsa 18 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lang po mag-text o tumawag sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 o kaya doon sa aking personal na text line 0946-503-6465. Sa ating Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Maaari nyo lamang pong i-search, i-like, i-share na rin. Ayan, okay. At bago sa mga issue, congratulate muna natin. Sino? Yung new set of officers ng LMP Pangasinan Chapter. Of Municipal Mayors Pangasinan Chapter. League of the Municipalities of the Philippines Pangasinan Chapter. Sino ang presidente? Presidente si Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag. Congratulations Mayor Jeremy Ming Rosario. Actually siya yung concurrent na presidente after na nag-resign. Nag-resign nung umalis si Mayor Paul Batawil. Siya yung inilagay na presidente dahil siya po yung successor nun vice president siya ng Mayor's League Pangasinan Chapter. So, yung vice mayor ba noon nung set nila mag-isa niya lang na nung panahon actually nila. Mayroong mga may mga kasama sa vice president internal. Pero siya na yung napili nila na mamuno dahil si Mayor Ming Rosario dati namang regional I think the regional chairman ng board of board members noon di ba? So walay napapansin ko dyan kasi dito sa may mga board of directors per district na. Per district? Oo, sa first district si Mayor Culin Reyes na Mabini, dyan second district si Mayor J.R. Resuello Basista, third district Mayor Carlito Saplan, sa fourth district si Mayora Marlene Agbayani na San Fabian, fifth district Mayor Carding Balderas Lawak, 6 district Mayor Carlos Lopez so by district may meron silang board of director yung vice president nga na-elect itong si Mayor Dickerson Villar.
Ng Santo Tomas. Santo Tomas. Aha. Siya yung Vice President. Ito ba yung anak ni Dick Villar? Okay. Siya yung Vice President and another 3 Vice President uli. For merong Inter, William Cesar. William Internal. Hindi Inter. Internal. Si Mayor William Cesar ng Rosales. Dan si kabalayan mo. Sadong Bernal. Mayor Sadong Bernal, Vice President for Operation. Ayan. So apat sila. Oo. Apat sila. Nung nagkaroon ng ng election doon sa Vice President, dapat bago sila mag-elect, bago sila mag yung election proper. Yung election proper. Siyempre, meron ng meron alutulatan Correct. Pero kailangan na mag-convene mo na. Hindi, nasa sa kanila na yun. Kung mag-usap, bago mag-election, mag-usap-usap sila. Ang problema, bago mag-election, may mga binulungan na, yung iba hindi nabulungan. Kaya may mga nag-nominate ng ibang posisyon. Siya yung in-nominate ako. Siya yung in-nominate mo. Oo, ganun yan, bulong-bulong. Ngayon, nung nagbubulungan sila, merong hindi nabulungan, may mga media na sa loob. Okay. May mga nagko-cover ng media. Mga local media. Yung nung election na, nung nagno-nominate na sila, may posisyon. Na may isang mayor pala na gusto niya. So, yung isang mayor gusto niya, pero hindi siya napagbigyan, kaya ang position niya standing position. Hindi, standing ovation tante, babagam. Hindi, kasi tumakbo yata. Kaya merong isang mayor na hindi na-nominate sa kanyang gustong posisyon na banggitin ko na, Vice President. Oo, etong si Mayor William D, gusto niya palang mag-Vice President. Teka, di ba baguhan yan? Baguhan lang sa bilang mayor? Oo, pero nakikita ko dito, may mga baguhan. Hindi siya lang pala. Ngayon, di ba ang kwan dyan, dapat ibigay... Ang nais niya palang posisyon, ang napag-usapan sa bulungan, siya yung Vice President. Sino bumulong sa kanya? Oo, basta may bulungan sila. Ngayon, merong nag-nominate sa isang mayor na Vice President. Ito yung kwan, ito yung I think last term na niya ito, itong si Mayor Resolio. Mayor JR. Ang nominate. Gusto naman ng mga mayor. Gusto naman ng mga mayor. Mukhang nasaktan daw. Nasaktan. So anong ginawa ni William D? Anong put? Anong put? Standing position. Walk out. Nag-walk out. Nag-walk out itong si Mayor William. Mayor William din ang Bugalyon. Dahil nga hindi nga siya yung na-nominate. Hindi na-nominate? Vice President. Siyempre baguhan lang siya kaya naupo dyan yung mga datihan na, di ba? Wala naman sa usapan yung gano'n na baguhan, datihan, pero kung titignan mo, kung para sa'yo baguhan ka, sila muna kasi seniority. Supposed to be. Bigyan mo siya ng wala sa ano yun Wala naman sa rules and regulations nila yun yung internal rules nila. Wala naman yun. Kaya okay lang. Nasa sa'yo yan. Kung ikaw baguhan, inominate, mag-giveaway ka sa mga mag-graduate, walang problema doon. So, ngayon, yan ang nangyari. Na nag-walk out nga itong si Mayor William D. Pero, naintindihan ni Mayor J.R. Resuello kung kaya't nag-giveaway na lang siya. Siya yung nag-giveaway. Dahil mas nakakabata. Nag-giveaway yung mag-graduate doon sa baguhan. Hindi, kasi hindi, nakababata sa edad, literal. Literal, so, nandyan yung respeto niya sa nakakatanda sa kanya. Kaya kahit na nag-walk out na itong si Vice Mayor William D, ay inalagay pa rin siya na Vice President for Special Concern. Kasi tinawagan ba? Si Paul. Sandali. Totoy whistle mo singa. Hindi, pinabalik pinabalik kasi may checkpoint Checkpoint.
So yun ang nangyari dyan. At anyway, napag-usapan naman. Dapat kasi, bago kayo mag-elect, ay mag-ano muna kayo, mag-meeting-meeting. Palabasin nyo muna yung mga media. Tapos, saka nyo pag-usapan. Wala may nagbulungan doon sa loob. Merong mga hindi nabulungan, kaya merong na-nominate na iba. Pero sa pagiging presidente, congratulations kay Mayor Ming Rosario. I-congratulate ko rin yung isang magaling at magiting na mayor. Sino? Si Mayor Carl Christian Vega. Dahil sila po ay na-elect. Isa sa pinaka mahirap na posisyon. Siya po ay treasurer. Nandyan sa kanya yung kwan. Yun nga ang problema treasurer. Treasurer. Mostly kasi sa mga treasurer, ingat yaman niya. Ingat yaman. Siya yung madalas bumunot. Siyempre, pag meeting, mayor, ikaw ang treasurer. Bunot. Fernando po yan. Yung budget, mayor, pag nakasingil tayo, tsaka na lang natin ibalik. Reimbursement. Pero alam kasi nila na pagdating sa mga pagmamanage ng pondo talagang marunong Mayor Vega na mapandan. Masinop yan. Masinop. Ayan. In Pangasinan, maatol. Correct. In English, good keeper. Correct. Ganyan, congratulations sa Ray Apili. Ay opisyalis luyag sa tay League of Municipal Mayors. Bagong salta Ano yun? Sino? Etong si Mayor Alpi Soriano ng Malasiki. Anong position? Auditor. Siya ang taga-audit ngayon kung ilan yung nilabas ni Mayor Carbiga. Kung ilan yung nagastos. Siya yung taga-audit. Ayan. Anong position ba yung na-nominate kay Mayor Peralta ng Balongaw? Secretary General? Secretary yata parang ganun nga Pero nag-giveaway na rin siya Nag-giveaway. Binigay kay yung sa Mangaldan yata. Si Biado. Ano? Tika. Artista ibabagang may Joy Biado, artista nagapulaman. At least walay ka-looks alay ko. Ako malabo yung matak no. So wala na wala. Sige. Okay. Congratulations Vice President Mayor Dickerson Villar, Vice President for Internal Affairs William Cesar, Vice President for Operations Mayor Sadong Bernal, Vice President for Special Concern Yanan Walkout si Mayor William D. Si Secretary General Mayor Paraino na Mangaldan. Si Treasurer si Mayor Carl Christian Vega na Mapandan. Si Mayor Alpi Soriano si Katutan su Editor. Auditor. Auditor lang ako editor. Auditor. Okay. Sige. Si Public Relation Officer. Pero dapat masinggaran media Mayor Modesto Operanya. Ay, masinggaran talaga media. Masinggar. Masinggaran na media. Masinggaran na media. Basta makatable ka, alagar mo. Sabi mo lang, ugto, alagar mo. Pero may tungtong mat. May arapon to ka mat. Basta sige. Alagar mo. So panila may arum yan na-electritan bilang lang, may board of directors from 1st to 6th district. Okay. Congratulations si kayo namin. Wala ko monta maragap sa ulupan na Actually, may nakapagbulong nga sa akin Si Mayor Baldera, si Katutan su Sakay Kumon. Si Katutan su talagang apilimat ya president. Kumon. Si Kato. Pero nag-giveaway. Nag-giveaway lahat. Wala ray medyo aray si Bawong yung managasasad sa raramay amuda. Katon medyo adral. So, diskarte. Pero Kumon, enkargada ba lang Vice President mo ta? Duga? Kumon. Si Katula Kumon so Vice President. Pero ang tama kasi si Mayor Valderas at pangkalahatan. Noon tanira at may marunong matiya. Marunong ang talos. Ang talos
di ba? O natalusan to, pero wala lang ti katungtong kon mayor at antas ay man Mayor's League kumunat ken. No, aliwan si Mayor Ming Rosario at si Mayor Balderas, di ko mo si kato yung kargadan Vice President. Common. Ito mo ano nawa. Okay. Di, Sa bagay, diskarte data. Diskarte da, Hindi natin okay. pwedeng pakialaman yan. So, congratulations dati si Kayo Rami. Pero, walay kinmet o walay impasawidad sa isyak. Wala ta kung balon na salta ya mayor. Ya, Ken, may imupasad luganan to. Actually, kini, grabe ko no. Ken, bantay sarado. Wala ra ko no Ken. May armas da ramay ramay ken ramay balo hindi gaano po katotoo yan ang dami sa kaya mayor ya overkill sa bodyguard to kaya nga bagito lang na mayor bagito na mayor so bagito di balo ang ko no siyempre una pas may mayor di manad ko la ay gawaan. Pandi, may puwerta mismo. Okay. Di ba una pas anong nang darara may bodyguard to lalanti agay karakul. Anong nang danirara may armas armas si Andurukoy mut. Paano Ken ang piano wala tatakot? Baka naman mayroon siyang kinakatakutan. Baka takot siya sa sarili niyang multo. Baka may kinakatakutan yung bagitong mayor na yan kaya't marami siyang mga bodyguard at may mga armas umano. Yung mga bodyguard niya. Yung armas natural na yan pero gan banat. Wala rin politiko niyan. Diba? Agara mang-comply. Kaya nga ngayon, lalo na pa ngayon at medyo maluag-luag. Pero aman lang anong nangandaya may bodyguard to bukod lang sa raratay akasukbit at naka-sling bag wala nira ang durukoy. Ayan so pinapakita ng bagitong mayor na may mga siya. May mga bodyguard siya na armado. Ibig sabihin wala siyang tiwala sa kanyang sarili. Di ba yung mga ibang mayor wala naman silang bodyguard, driver lang ang mayroon, di ba? Driver. Magbigay ako ng mga example na mga mga mayors si dating mayor kahit na wala na sa position, Mayor Batawil, dating military yan, dating men in uniform si kay Bato driver to labas. Kaya nga driver lang niya. Itong si yung mga marami tayong kilalang ganyan na talagang wala tayong masamang tinapay sa mga tao. Bakit tayo magdadala ng napakaraming bodyguard at na nakikita mong pati mahaba at ganun din si Mayor Balderas ng Lawak. Wala naman siyang mga bodyguard si Mayor Vega. Mayor Vega, wala siyang bodyguard. Yung sasakyan niya pa nga di ba? Ordinaryong sasakyan. Yung ginagamit. Siyempre, pagdating sa security, may security rin. Kasi kailangan talaga ng isang elected official din yan, isang mayor. Pero hindi naman yung overkill na ganun karami sa pinagkwentuhan nila nung Mayor's League election. Baka naman merong 50 million reason. Kaya medyo na takot sa kanyang sariling multo. Yung mayor na yan. Okay, alas 6:53 ng umaga. Hanggang 7 o'clock lang tayo meron tayong atin ng meeting. Meeting, ayan. Hindi alam na rin yan ni manager. Ayan. Si engineer, sinabi mo na rin? Alam na niya. Okay. Nagkakandara pa ngayon kapaborito yung mga contractors sa mga palpak na mga flood control projects. Flood control. Paano sila nagkakandara pa dyan? Ilang contractor mga
Suwapang. Kaya nga Gusto sa kong kinin flood lahat ng mitigation. flood mitigation project. May alam tayo na contractors, tulad nitong Mighty Mayway. Mighty Mayway. Mighty Way Construction Mighty, Supply. Itong Mighty Way Construction Supply, ang may-ari dito si Mr. Jerry Lim ng 177 Bari Mangaldan, Pangasinan. Yan yung nakalagay sa sa may lisensya yung address. Huwag mo nang banggitin yung address. Nabanggit ko na Nabanggit mo na. Nabanggit ko na. Para alam ng mga tao kung saan sila pupunta pupunta. Yung Jusmac Construction Supply, huwag mong banggitin na taga Santa Barbara yan. Si alias Letlet ang dyan. Saka yung huwag mo nang banggitin. Saka yung JJ Garcia na taga Mangaldan. Hindi ko na binanggit yung kanyang So dalawa yung taga Mangaldan. Dalawa. Itong mga nabanggit natin, ito pong mga dokumento na hawak ko. Pagbabasahin natin yan, maubos ang 5 oras. Kaya ho nabanggit sila, sila ho yung may napakaraming flood control project. So namamayagpag sila. Itong isang papel, itong isang papel na makapal, ito yung pinagpuyatan kong hanapin kagabi. Kaya pala nakikita ko sa mukha mo, talagang puyat ka eh. Napuyat ako. Dahil hinanap ko yung mga project ng Mighty Way Construction. Magmula 2022 hanggang 2025 meron ako. Ayan. 2022 hanggang 2025. Mighty Way pa lang to. Hahanapin ko pa yung kay Jusmac. At saka? From 2022 hanggang 2025. At saka yung kay JG Garcia. Kasi tamang-tama dahil meron yung... kasi meron kang nireport kanina na inutusan na ang COA, Commission on Audit, na magsagawa ng investigasyon sa mga palpak na mga flood control project na yan. At ang Bulacan malapit-lapit na sa Pangasinan. At saka nabanggit doon na sa iba pang mga lugar, sabi niya diba? Iba pang panig ng bansa. Malalaman natin yan kung anong mga probinsya kasi itong mga nandito kung anong kung saang lugar, magkano ang amount at kung sino ang construction firm na gumawa. So yung main contractor, wala hong masama kung banggitin namin ito. Unang-una, ito po ay inilalagay nyo bago umpisa ng project, yung tinatawag nating information billboard. Billboard, okay. Diba, merong tarpaulin doon na malaki, nakalagay doon, construction contractor, kung sino, cost, nakalagay doon, kung kailan umpisahan, nakalagay, at kung kailan matatapos. Yun yung hawak natin. Nagkataon lang na nakutuhan natin lahat ng project ng bawat main contractor. Yan po, ilalatag natin lahat. Bakit napunta sa tatlong contractors yung mga project lahat? Yung mga nabanggit na mong contractor, mga nabanggit natin, sila ang may pinakamaraming flood control mitigation, slope protection. Dito po sa 3rd District, pero 4th District Engineering. 4th Engineering District. Na nakabase dyan sa may Tulyao, Santa Barbara. Na ang district engineer dyan ay si anak nung nagretirong district engineer. So, Gonzales. Ibang klase rin, magkasunod, magtatay. Kaya nga dyan sa may Calasiao, Malasiki, Bayambang, San Carlos, Santa Barbara, meron din sa Mapandan. Ayan. Yan yung mga flood mitigation, yung flood control at slope protection. Napakarami dyan. Ayan. Kung bakit bumaha ang mga nabanggit mong bayan, dahil siguro sa mga ginagawang palpak na flood control. Palpak? Palpak. Di ba nabanggit ni Pangulong Marcos na ang Pangasinan ay pang-4 sa may pinakamaraming flood control project? Ayan. Pero nung nabanggit niya rin yung mga nababaha, kasama naman ang Pangasinan sa top 10. Kaya nga so, may mga palpak na flood control project. Ano mga yan? Anong mga bayan ang mga yan? Hayaan natin ang kuha. Teka.
Mukhang bitin yata. Okay, itong issue at itong issue ito pagpatuloy natin bukas dahil ipe-present natin lahat ang mga nasa ating mga dokumento na nagpapatunay na itong mga tatlong contractor na ito ay sila yung namamayagpag sa mga project sa iba't ibang distrito dito sa lalawigan ng Pangasinan. Medyo yan. May, kunyari, dito sa 3rd District, may mga favorite sila dyan. Favorite ka nga, kasi puro pangalan nila Kaya nga pagdating sa bidding, hindi ko alam kung paano nilang ginagawa na apasakay ang aran so mananalo at bidding. Bakit sila lang ba ang kontraktor sa lalawigan ng Pangasinan? Yun po yung natin, pupuntahan natin dyan kulang na tayo sa oras, may hinahabol tayo kasi. Okay, so bukas i-present namin lahat yan. Itong mga listahan namin okay, dito. So dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan, kaya't kayo po ay namamaalam na sa himpapawid at ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lingkor, Ate Magtipangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan.